Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tinibok na manok ng Cebu. Ayan. At saka pritong tilapia. At meron tayong rice. At meron tayong sausawan. Patis na may sili. At meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. Ang pagkain po natin ngayon ay dish po ng ating mga kababayan na taga Cebu. Ang pagkain po natin, nagrekomenda po ay si Pablito Malde Peña. Yes, Ayan. thank you so much po, sir. At maayong hapon po sa ating mga kababayan na taga Cebu. Yes. Ayan. At special yung araw natin ngayon, mga kapudibis. Ayaw po. Mga kapudibis, napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Hungry Jean. Si Hungry Jean po ay taga sa Zamboanga del Sur. Yes. Sana po, suportahan po natin siya. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin ito. Hey, ano mga kapudibis, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Hungry Jean. Si Hungry Jean po mga kapudibis ay masarap din po siyang kumain. Yes. At masarap din po yung mga kinakain niya mga kapudibis. Sana po, suportahan po natin siya. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Si Hungry Jean, thank you so much po sa online collaboration po natin. Yes. God bless po. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo mga kapudibis. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo mga kapudibis. Yes. Yan. Mga taking kapampangan. Opo. Gusto ko itong gulay. Ay, oo, mag-una pa pala tayo. Excited kami kasi first time ulit po na matitikman ito mga kapudibis. Tapos may gulay pa, oh. Sausaw natin sa madaming, patis na may madaming. Yes. Sarap. Tanggalin mo na ito. Ang chicken na yan, parang dito sa Pampanga, parang sa amin, tinanglad na manok. Opo. Pero sa kanila, ang daming gulay, oh. Maggulay po yung sa kanila, no? Meron sa repolyo, papaya, daon na sibuyas, kamatis. Yan. Abot mo? Yan. So, ito yung malaki. Ay, laki. Dahil daw single ako. Dahil single ka, malaki yung sayo. Yan. Tilapia. Hindi naman tayo sabaw. Higop tayo sabaw. Habang mainit, no? Sarap.
papaya. Sarap. Paano to? Ganyan mo na lang. tayo naman ang kakain. Tignan nyo, oh. May laman siyang ano, tanlad. Yan. Hati tayo. Wow. Diba? Laki. Sasama sa ano? Pito. Sarap, no? Lambot. Ang sarap ng rice natin. Okay. Dahil sibuyas, oh. Ano nga ba? Masarap tumaba. Di manghang sila. Sobrang eh. Hindi man. Anong klaseng bibig po na yan? Bakit di na ano sa asili? Ako nga na ano na ako eh. Di manghang. Hindi daw, mahanga. Hindi man. Siguro maano na yung bibig mo. Makapal na sa ano. Grabe. Hindi. Masarap talaga pag mahanghang talaga yung kinakain mo. Nakakagana. Ha? Kaparas.
Pero masarap. No? Hello po, hello po sa sa mga kababayan natin sa Cebu. Hello po. Maayong hapon po sa inyong lahat. Yes. At salamat kaayo po sa mga kababayan natin taga Cebu. Yan. Yes. Ang sarap po ng nyo, tinibuok na manok. Ito, puwet. Sinong mahilig sa puwet dyan? Ayan. Gusto ko sa manok. Ay, buto-buto. Diba, masarap? At yung nanalo sa Miss World. Miss World ba? Miss World ba? Miss Universe sa sa Cebu. Oh, congratulations. Miss Universe Philippines. Yes, Miss Universe Philippines. Taga Cebu siya. Congrats po. Apa. Harap. Alatang hindi nanonood ng TV. Ha? Alatang hindi nanonood ng TV. Sino? Ako. Ako din, paggabi din ako nanonood ng TV. Premiere po yung pinapanood ko, yung mga kasama natin Pinoy Mukbangers. Nakalimutan ko yung TV. Nanonood ako ng Miss Bridget sa sa YouTube. Kasi nakasubscribe ako sa GMA. Yung tinibok na manok po natin, meron siyang kamatis, Yan. At saka tanlan, no? Cheers muna tayo. Cheers! Ay, sarap. At gusto din po namin magpa-thank you sa nakakulab po namin kagabi, si Sweet Neneng Vlog. Yes. Sa mga hindi pa po nakapanood sa kanya, please lipat po tayo sa kanya at syempre mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yan. Si Sweet Neneng Vlog, thank you so much po sa online collaboration po natin kagabi. Yan, kahapon. Sarap. Lagay ko muna to. Malasig. Malas ako. Manok ba? Pinaglam. Ginawa Gusto ko yung itong pakpak. Malinis naman yung kamay namin. Apa. Gusto na natin to.
Sarap. Hindi na naman makapagsalita, no? Hulo ng isda. Oo. Lagay mo dyan. Mamaya ako sisip-sipin. Hindi na ako masyado maka-makeup ngayon. Ang dami nagsabi, ang kapal-kapal na makeup ko. Frontliner kasi ako. Kapag gabi nagbabantay ako. Pagtanghali. Mukbang. Mukbang. Alam nyo na. Sa amin, frontliner. Babantay ako sa mga talpak. Ang talpak. Ba yun? Di mo alam yung talpak? Yung nga. Yung yung kapag nakita mo yung kabet, tapos yung original gano'n. Kapag nagsabunutan, yun na yun. Sabong. Oo. Ito, walang alam. Daming alam, no? Talpak. Yan, alam nyo na. Chicken breast. Salamat po. Ang dami kong Ano sa akin yan. Sarap. Gusto mo na ito? Ito balat. Tira mo sa Kaya, chichi? Oo. Sarap. Sarap ng papaya. Ako chichi ta. Ito kay Chichi. Kainin mo na yan. Bata ka. Sok talaga din. Sarap. Dami namin papaya. Boss? Thank you, Lord. Ay, salamat po. Ayun, naka-foodie bis. Naubos po namin yung chicken tsaka yung tilapia. May natira po kaming konti. Ito, ibibigay ko po kay Chichi yan. Sa ilalim ng lamesa. Sa mga foodie bis, please pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad kay Hungry Jean. Si Hungry Jean,
Thank you so much, Sisi, sa online collaboration natin. Yes. Ayan. Please, ano kasi yung oras ng ano natin? 8 po kami, tapos 8:30 siya. Lipat po kayo pagkatapos po namin, ha. At masarap po yung mga kinakain ni Sisi, Hungry Chin. Yes. Sa lahat po na nakasubscribe po sa amin, inaanyayan po namin kayong manood at suportahan po ang aming kakulab na si Hungry Chin. Sana po mag-subscribe na po kayo sa kanya. Pakiclick na po yung notification bell po niya para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Hungry Chin. At kami din po mga foodie bees, please pakiclick na po yung notification bell po namin. Po kayo sa mga bagong videos po ng The Foodie Bee. Yes. At sa Facebook page, kung di pa kayo nakapalo, follow na kayo. Follow na po kayo. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa aming YouTube channel, mga Foodie Bees. So, bago po natin tapos yung video natin, gusto po namin shout out ang mga avid viewers po namin sa Facebook page. Sila, andali ito. Si Renz Q. Pineta. Ayan, shout out ng bonggang-bongga sa'yo, Renz Q. Pineta. Hello sa'yo. Laura Manansala, Mier Isip, Bisayan Vibes. Pinapa-shoutout po niya si Maria Victoria Andoy. Happy birthday po niya sa October 2. Ayan. Happy birthday po. At si Dang Biteño Samson. Annalisa Dalupan from Japan. Mir Dichoso. Ayan, Yes. Dichoso, Myrna Balisan, Madeline Kadutdut from Hong Kong, Hi! Helen Subang Fausto from Israel, Hello po! Recep Sampang, yan, ang kabayan, pinapabati po natin ang kanya, pinababati natin niya, Pinababati, yes, ang anak niya. Hi! Shout out sa iyo, baby! At si Abigail Iron Cider Arwejo. Ayan. Hello po. Hello po sa iyo, Sisi. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. At si Frenny, si Kimi. Ate Kimi, I love you. At si Frenny. It's Lenny, I love you. Sisi, Frenny ko. At Jeffries si Jeffries Chow. Cook Like Crazy po. Please, pakifollow po ang aking kapatid at mag-subscribe na po kayo. Yes. At si Leia Payawat at yes. ang anak niya si Allison. Ayan. Yes. At Matibay. Ayan, shout out po. Christine Cecil Ogawa at kanyang anak. Maria Chance Vlog, please supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Brenny Lagangan. Brenny Lagangan. Nancy Suson, Jessie Pastrana, Sheila Rojas, Angie Santos. Yes. Sino pa? Excuse me. Abby Calderon, Let Calderon. Yes. At si Senior Mimi. Yes, Ayan. Senior Mimi, hello po. I love at you Jason all po. Laksamana, hello po. Ayan. At sino pa? At sa mga avid viewers, silent viewers, at mga bago nakasubscribe po sa amin, ayan. Yes. Thank you so much po sa suporta po ninyo. At sa mga nag-share ng mga videos po namin, thank you so much po. Thank you so much po. I love you. I love you all. Yes. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.